Okay, good uh, Good morning everyone So today uh, Welcome to our Your questions, my answer portion uh, I've decided to make this uh, segment in order to answer the questions ng mga maraming katanungan ng ating mga subscribers no which uh, talagang napakahirap talaga mag magawa ng video para just to make uh, to answer your questions no? we will continue after this short intro Alright, so ito ang unang katanungan sa atin, no? And I will try to zoom this out, no? Zoom in, pla. Zoom in tayo. Yeah. Okay. So, ang katanungan niya dito, number one, is that, uh, attorney, sabi ni Antonio Manalo Jr. Manalo Jr. and Manalo Jr. It's Antonio Manalo Jr. No? Ang sabi po niya is, uh, this one, uh, attorney, ano po yung civil code sa marriage before August 1988? So, Manalo... Uh, I'm answering your question right now. And, alam mo, sabi ko dito, before August 4, 1988 kasi, we are governed by Republic Act number no 386. No? And, ang automatic property regime noon ay conjugal partnership of gains. No? Kasi doon pa tayo under the civil code. So, when uh, the Cory administration took over, nag-create sila ng family code, no? the Congress then, And the Family Code was enacted on uh, took effect on August 4, 1988. So, marriages uh, on August 14, 1988 onwards, pataas po. Uh, govern na po tayo ng family code and ang ating property regime is absolute community of property. Kung walang prenuptial agreement. no Yan ang rule dyan. So, big sabihin, kapag um, sa ganung bagay is if we would try to to have properties when you're single, meron ka ng properties at dadalhin mo sa marriage, automatic po yan siyang uh, uh, conjugal property. So what you own, your spouse own. What your spouse owns, you also own it. Uh, yan po ang, ang rule, no? Alright, so proceeding tanong na naman tayo dito. Itong isang katanungan naman ni Primo Balitin. Good evening, attorney. Ako po ay least tenant sa loob ng 24 years. Sa aming 10 magkakapatid ay pangwalo po ako. At ako ang napagkasunduan ng tatay kong dating tenant at aming landlord mula sa lolo ko at tatay. At hanggang, let's si see, at kung sa akin, nagawian na namin na hindi humingi ng resibo sa binibigay naming upa by form of palay. No? Kasi maganda naman ang relasyon namin ng landlord. Kaso, namatay na ang aking landlord. At wala na siyang legal na tagapagmana dahil wala siyang asawa at anak. Saan po ako magbibigay ng luupa? At narin ko ay pinamana daw sa pamangkin niya. Anong proseso ay sa batas para maging legal na tagapagmana ang pamangkin niya. All right, um guys a very very good question, no? And I would like to inform you, una-una sa lahat, yung transaction po ninyo with the landlord, yung buhay pa na landlord is actually hindi tama, no? Kasi wala na po yung ang agricultural leasehold tenancy na po ang govern ngayon. Ibig sabihin, ang ibabayad po ninyo na rent is pera ang form ng rent should be money. It's not through palay. Wala na po yung tersera, no? no? Bigay ka ng two-third share, one-third share sa inyo, or one-third share doon sa mayari, two-third share sa inyo. Wala na po yun. So, dapat po, uh, i-determine muna ninyo yung agricultural lease tenancy amount, no? So, you can uh, go to the DAR. Punta ka sa DAR. Lapit ka doon at sabihin mo doon sa DAR that, uh, patulong po ako to determine po magkano po yung babayaran ko na leasehold sa uh, leasehold tenancy namin. And Mr. Dar, eh patay na rin po yung landlord. Mari pong mapatawag yung mga heirs kung sino po ang heirs niya. Para doon po tayo magkakaroon ng agreement no for agricultural leasehold tenancy. So, the Dar lawyer there who will assist you, magpapadala yan ng letter doon sa heirs no and then kung hindi mapagkasunduan in everything pwede naman i yan sa darab, no to determine yung tinatawag nating uh, magkano yung leasehold uh, payment mo doon sa property na sinasaka nyo as tenant all right i hope you i answered your question and i will proceed to the third one all right okay gusto na sila palisin ng tatay ko anong pwedeng gawin teka parang short ito okay sir yung samuhanti namin kapatid ng tatay ko di po sila nagbibigay ng saktong share sa income lahat po na reserves na malaking kahoy ng tatay ko ay inubos po nila and uh, okay so I think ang uh, pinaka the best thing yan is that kung merong tenancy issue punta po kay sa DAR lumapit po kay doon at doon yung reklamo And kung wala namang tenancy issue, pwede naman kayo pumunta sa barangay. Or kung meron kahit na tenancy issue, pwede naman kayo sa BARC, no? Yung Barangay Agrarian Reform Council. Uh, sa barangay din yan siya. So, isanggunin nyo doon ang inyong problem para mapatawag sila at magkaroon kayo ng magandang kasunduan. Alright. So, Limuel, that is my answer to your question. Okay. Let us proceed. Attorney, sabi ni William, pwede po bang malaman yung location nyo, sir? <laughs> okay. Pwede naman kayo maghingi ng legal advice dito. Eh. Tanong mo na lang yung ano, yung complete facts. No? Para hindi ako may harapan. Para isahan na lang. Kompletuhin nyo yung detalye. Then I will try my best to answer you. Yes, and it would be Saturday from 11 to 12. I will answer the questions posted here in the uh, sa ating YouTube channel ng The Lecture Room of Attorney Raymond Bato. We will do that. All right. And then ito na namang tanong. Salamat attorney, I am in this situation po, no. Paano po 'yon? Iniwan po ako ng asawa ko. Nako. Ako lang po mag-isa nagbayad ng property. Wala kaming anak, pero wala naman po akong ibang pagkakakitaan. Di ko po makuha yung title sa banko kasi hinihingi po nilang SPA ng ex-wife ko na ayaw nga pong magbigay. Ano po ang pwede ko po bang i-apply ang judicial authorization to sell yung property? Ah, ito yung katanungan ni Onats. I think base ito doon sa lecture natin ang ayaw ibigay ng asawa mo ang marital consent niya sa pagbenta ng lupa. Ano ang mga legal remedy mo? Ah, yan po yung ating video lecture. Actually, na doon sa video lecture natin, Onats, no? However, um, yeah, ang I answered you by saying na ang pinakamaganda is mag-file ka ng legal separation at saka ipadeclare mo yung wife mo as the offending spouse, no? Meron kasi tayong zero rule na pwede siyang mawalan ng share doon sa property nyo kapag offending spouse siya. But kailangan mapasok siya doon sa grounds for uh, legal separation, let's say abandonment, For a period of one year without returning back Or yung repeated physical abuse Mga gano'n, no? Check nyo doon sa grounds ng legal separation Which I have discussed in the video, no? And of course, aside Kung hindi naman mapasok doon sa grounds ng paghiwalay, no? Kasi, ang sabi ninyo uh, Kailan ba ito? Ganon katagal? Hindi mo sinabi dito kailang kainiwan ang asawa mo, no? So, with this Pwede ka rin mag- file ng judicial separation ng property ninyo. At mag-pray na rin po kayo sa judge na ibenta ang property. But of course, kung yan lang hihingi ninyo, hindi siya ma-zero, meron siya 50% uh, uh, half doon, eh, bibigyan po siya ng tiyatawag na uh, baga, meron siyang ang share doon na 50%. Ayan. Alright. Sige. What else? Let us proceed. No? And sabi ni Charisse Labajo. Oh, hi Charisse. Thank you po, attorney. Uh, BSREM student here. Uh, ganda po ng explanation. I can clearly understand my lessons po. Thank you so much for this kind of uh, uh papuri. No? And I hope you continue learning and share this. No? Uh, yeah. Um, and I hope you will be able to to learn more. Keep watching and learn more. All right. Ah, uh, sabi ko nga glad it was helpful. Please share. Okay, share mo rin sa iba para rin sila sa mga classmates mo. All right, and then si Wilfredo Gusi from the video lecture natin. Isa sa mga tagapagmana air ayo ebenta ang lupa. Ano ang pwede gawin? Wow, yan. So, ang tanong niya, paano attorney kung ang magulang namin parehong patay na? Ang tatay ko kasi, nakabili ng na malaking lupain sa Romblon, pero bago siya namatay, hinati-hati niya na ang lupa, bawat isa sa amin, I think 5 hectares. Yung... So, pero sa akin, 9 hectares, kasama ko ang tatay ko sa 9 hectares sa deed of sale, dalawa kami nagmamayari. At ngayon, patay na siya sa akin. Sa akin na ba lahat yun o may karapatan pa yung 9 hectares yung iba? Well, actually, since nasa pangalan yung dalawa at saka true deed of sale based sa sinabi mo na 9 hectares, is that may share po yung iba doon sa half of it dahil meron pong uh, property po yun ng father mo yung kalahati ng 9 hectares. Ang kalahati naman sa'yo. Now, yung kalahati na 9 hectares is uh, 4.5, right? Okay. So that is the estate of your father. Ang ang mga heirs niyan dahil patay na nga yung mga magulang ninyo is kayong mga anak including you. May one share ka pa rin doon. And yung mga kapatid mo kasama rin doon. Siguro kung ang um, paghati-hati iyan niyan mapi-fix pa rin na 5 hectares ka. But yes, that's true because the one half share is owned by your uh, father when he was still alive. It is yun po yung estado niya. At yun po ay paghahatian ng inyong mga magkakapatid. Alright? Kasaba ka rin doon, of course. Sige. So, thank you for that question, Wilfredo Gusi. I hope I answered it. Okay, ito namang tanong ni Digna Imbeli. At ay pwede po ba malaman yung irrevocable SPA ng lupa na patay na ang nabigay ng SPA? Pwede po ba yun gamitin ng attorney in para ibenta property ng magulang niya? Hango ito sa video na SPA na walang expiration, meron ba? Yes, and the answer is yes, no. Kung ma-fold doon sa lecture natin, digna, no. It is an SPA irrevocable special property attorney coupled with interest. So kailangan po may interest kay doon at mapasok siya doon sa form on contents ng SPA. So kung hindi siya mapasok doon, hindi po siya irrevocable uh, SPA with coupled with interest. So hindi pwede. So ang SPA po na hindi nag-expire despite the debt insanity or civil interdiction nung noong principal would be an SPA, uh, irrevocable SPA with uh, coupled with interest. So tingnan po ninyo ang video natin dito sa na yan, oh, yung SPA na walang expiration Meron ba? Alright, so yan Okay, and then Let us proceed sa another question Sabi ni Jenny Interesting po ang mga videos na Salamat sa kaalaman uh, Welcome, Jenny So, ang tanong po niya Attorney, ko sakaling magpa-relocation verification survey kami Urban lot po ito Na may subdivision plan na And kailangan po ba ng, na ipa-approve sa si DNR ang result? Kasi ang sabi na napagtanungan ko ng na surveyor, no need daw na ipa-approve. Yes, tama po. no Hindi na kailangan po ipa-approve kasi meron na nga subdivision plan. Ang purpose kasi ng relocation survey, as we all know, is to determine na yung meets and bounds, yung sukat ba nung apat na portion, kwadradong lupa na yon So that you will be able to determine kung meron bang encroachment, nag-overlapping ba o hindi. Tsaka malaman mo kung saan ka rin uh, magagawa ng fence or yung pader or yung kural para ma-enclose -ma mo siya properly. Para hindi po rin kayo makapasok dun sa kabila or kung may nakapasok na pwede din sabihin pwede kayong umatras kasi ito po ang location ko So a relocation survey is a very important tool In fact, yan ang pinaka importanteng tool Before buying a property Na hindi sa gated communities or subdivisions no Kasi in most cases Kung doon lang sa isang lugar na marami ng mga bahay Noong unang panahon It's possible na merong overlapping of boundaries So before buying Kailangan ipar location survey natin And yes! Uh, Madam Jenny, that is the answer to your question. Hindi na po kailangan ipa ipasubdivide subdivide ito. And ah uh, hindi na kailangan ipa approve, no. And kailangan is a relocation survey lang to determine the meets and bounds of your property. All right. So uh, kay Glifonia from the married sa Pilipinos pero divorce abroad, no? Attorney, is it okay na ang consularized SPA for marital consent to sell the property ay in favor kay wife owner? Bali si wife po ang pipirma sa both deed of sale at marital consent. Yes po, Ms. KRL Glifonia. Pwede po ang husband mag-authorize sa kay wife and si wife po pipirma as conjugal owner and as representative of the spouse husband sa kanyang Marital consent Okay Pwedeng pwede po yan Okay, let's proceed And another question would be itong Dagan salamat attorney sa imong very informative topics Thank you too, Carl Laping Please continue to read Watch ba na And uh, subscribe and share this video to your friends no? So that uh, you will uh, learn more together with your friends All right. And then ito namang tanong ni Akili Laudi galing doon sa agricultural tenant patar ah uh, pwede ba patalsikin or paalisin agricultural tenant ng bagong may-ari? Attorney sana mo sana po mapansin mo ito. Emancipation patent was issued into the partner's beneficiary without the land compensation. Meron ano po ba kaming habol na magpa-cancel ang mga EP na mga tenant? Lalo na po eh, nasangla na po nila. Alam niyo po, uh, when the emancipation patent po, o yung CLOA title given sa farmer beneficiaries, kanila na po yan. Yung wala na po tayong, hindi na po tayo uh, kasali dyan. Wala na po kayong, wala na po kayo pakialam doon dahil nasa kanila na yan. So kung problem ng lakong, sinangla nila o hindi nila nabayaran, that's their problem with the government. Or kung sa napagsanglaan nila, lampas sa 10 years ang period no, na prohibitory period, hindi nila, na, hindi nila natubos, problema nila yun doon. Ang sa inyo po, hindi po kayo nabayaran ng, ng compensation sa pagkuha ng lupa. So take note that nung kinuha po yung lupa ninyo, it is taken through the power of eminent domain under the Comprehensive Agrarian Reform Program. So with that, yung taking po kasi dapat may bayad yon Okay? Before the government takes it, babayaran kayo. Kaya nga, ang unang gagawin ng government is to give notice na ito yung amount na ini-offer nila bayaran. Now, if you contest it, you can go to court. Now, in this case, hindi pa kayo nababayaran na kuha na lupa. Kasi I think it's possible na na-file na yan sa court. So, i-check po ninyo kung na-file na yan sa court. No? If not, if it is not filed yet in court, no? you could file a court you could file a case in in court no for determination of just compensation. Magkano yung ibabayad sa inyo? But uh, I think kung hindi niyo kasi pinansin yung mga orders notices noon ay yung pinagtatanggap dahil nga kinunan tayo ng mga properties noon. It is possible na meron nang na-file kasi hindi po pwedeng kukunin po ng government ang property natin without payment of just compensation. Pag hindi magtanggap sa offer ang tao na binigyan ng offer ng government is ipafile nila yan sa court no ito di deposit nila yung offer nila sa korte katulad lang din niya ng ano na mga road widening natin na nangyayari ngayon under the build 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 program ng previous administration kaya yon um, before they will uh, take the property they will make an offer sheet sa inyo or ipapatawag kayo ito yung babae na po hindi ko pumayag ikokonsign nila sa korte doon na kayo sa court mag-uusap kung how much is the amount but the government must take it kasi It's for public use yun sa comprehensive agrarian reform program naman under the principle of social justice to give uh, those who have less in life so kung sino po yung landless yung mga farmer beneficiaries kaya kinuha doon sa mga landlords after taking the retention limits uh, giving the retention limits yung sobra ibibigay po doon yun sa mga tenants farmer beneficiaries, no? So, yun po ang remedy nyo, no? Uh, determination of just compensation or try to follow it up with the DAR kasi may record at sila diyan kung meron na bang na-file or kung nandun ba ba offer sheet nila. Baka pwede kayo doon mag all Alright? So, let us proceed. uh akili that is your, the answer to your question, no? O si ganda mo. At yun, saan po mapupunta ang mana kung ang mag-asawa ay walang anak at parents. So, you're saying that is that uh, may asawa, let's say si John at saka si Jane, yung example natin no, oh, dito sa usapang mana. Si John and Jane, wala siyang wala silang mga anak. So, walang descendants. Tingin tayo sa taas. Look for ascendants tayo sa ascending line. Wala ring uh, wala ring mga parents both of them tapos wala ding anak walang illegitimate and everything so therefore we go now to the collateral blood relative so yung sino po yung mga uh, kapatid ni ni ano ni ni Jane sa babae na side sila po yung magmamana sa estate ni Jane yung sa, sa side naman ni John mga kapatid niya yun po ang magmamana sa estate ni John Okay? So, more or less, ang ibig sabihin nito is both the brothers and sisters ni Jane at John, sila po yung mag-come inside as heirs to the respective estate of the spouses. So, yan po ang answer sa question mo, Miss Ganda mo. All right, And then, uh, meron pang tanong, ask ko lang po, attorney, balak pong bilhin ng kaibigan ko yung property ng mother ko, pero patay na po father ko pwede po ba yung i-loan sa bangko para bilhin yung property niya? Actually, I plug this one as one of the uh, good questions or one of the nicest questions that I ever received. No? Kasi maganda ito na tanong nga. So, um, ang is scenario dito is that yung, yung, yung mother ninyo ay patay na. And kaibigan ko yung property ng mother ko pero patay na po father ko. Oh, o so, si mother mo buhay pa, si papa mo patay na. Ngayon, ang gusto ng kaibigan is that bibilihin niya. So, meron tayong estate issue. Pero sabi ng kaibigan mo is that, Sir, ah uh, pare, babayaran ko yan pero dapat ko i-loan sa bank. Kailangan ko uh, i-apply mo na ng loan sa bank. But that is allowed. That is okay. And remember that ang bangko, bago po mag-release ng, ng pera for loan, is that they will require certain requirements. No, Number one is that extrajudicial settlement with sale in favor of this uh, kaibigan nyo. Ibig sabihin, ang mama mo, plus yung kayong mga anak, pipirma para sa kanya. Sale ha, kahit hindi pa bayad. And, second is that kailangan natin ang i-transfer ang title under the name of their kaibigan. Okay. Para, kasi pag once na sa transfer na sa title under the name of the kaibigan ninyo, is tatatakan na yung real estate mortgage ng banko. Yan ang mga requirements nila. However, remember, before you do those things, kailangan po, meron po kayong letter of guarantee from the bank. Na, kapag ba comply ninyo yung mga requirements na yon na required ng bank malipat ang title under the name ng kaibigan yung amount na subject ng sale ninyo yung pinag-usapan ninyo is i-release ng bangko in favor of your mother at sa inyong magkakapatid yan importante po dyan si letter of guarantee kasi si letter of guarantee po uh, magiging kampante tayo na kapag makompleto natin yung requirements, kahit na malipat na natin ang title sa pangalan ng kaibigan mo, hindi tayo takot. Bakit? Because it is the guarantee of the bank that in case you will be able to comply with all the requirements, pwede na po kayong uh, bayaran ng bangko. Uh, meron mga ganyang style. No? Pero it takes time. Sometimes it takes about how many months? Uh, two, three months before ma compliano kasi yung pagtransfer lang ng title under the name of the uh, your kaibigan it will really take time no so i think mga 2 to 3 months yan uh, yun ang pinaka shortest window or time para matanggap niyo na yung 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 ano yung you purchase price now take note um renante yap ang akin lang naman kasi is that kung talagang gusto niyo ibenta sa kaibigan niyo through loan o bank financing, okay lang. Pero kung meron kayo ibang buyers na magbili niyan, eh, huwag na lang kayo maggawa ng so much complication. Pinakamaganda is you look for a direct buyer. Kasi kung may direct buyer kayo, simple lang gagawin niyo. Extrajudicial settlement with sale. Yun ang gagawin natin. Diba? So, at least, Uh, alam natin kung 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 ano ang difference kung dadaan sa binang financing at saka yung direct na buyer all right okay sige and then let us continue with the questions na mga we still have time can foreign heirs like children of Filipino citizens acquire or own land property in the Philippines eh, yes the answer is yes uh first kind of uh, ownership would be that itong foreign heirs through intestate succession. Kasi yan ang exception to the rule. Kahit foreigner ka, kapag pinamanahan ka, pwede. ah uh, okay, pwede mo tanggapin. Pero dapat pinagmanahan mo through intestate succession, hindi sa last will and testament. Yung legal succession ba? Through, through uh, finding the bloodline kung whether or not you are considered as an heir to the decedent kung heir ka ba nung namatay. Okay. Now, second issue na kind of foreigner. Kasi there are different kinds of foreigner. Ito, foreigner per se. Pure foreigner ito, no? Uh, children of Filipino descent. Meron second kind of foreigner. Yung naturalized Filipino citizen. Yan. Ibig sabihin, Pilipino sila before, tapos nagpunta sila sa abroad, nagpa-naturalize sila, hindi sila nag-dual. Okay. Under the law, meron silang uh, allowed sila mag-own ng property in the Philippines. No? Either intestate succession or even last will uh, testament through pero merong limitation. Yung um, tawag ko niyan is 1153. Um, one Thousand square meters For purposes of uh, residential Okay And one hectare Kung urban siya residential Now, for, for business purposes 5,000 square meters Hang, At saka kung business purposes na agricultural three 11, 5, 3 hectares po 1153 ang computation ko niyan. So, pwede siya doon Hanggang doon lang Now, The best thing to do is kung gusto niya mag-own more than how many properties except sa agri hanggang 5 lang talaga, uh, commercial, residential, walang limit, is mag-dual citizen sila. File silang dual citizenship and then he is reverted back as a Filipino citizen at the same time as citizen of other country and therefore he can um, purchase as many properties na residential, commercial, industrial. no? Pa-agri hanggang 5 hectares lang siya. Alright, so yan po no? Um ang answer pero I think ang tanong mo dito ofira 21 is children of Filipino citizens I understand that tiguro yung mga Filipino citizens is that um uh, nagpunta sila abroad naging naturalized Filipinos and uh, naging naturalized citizens sila let's say in the US and then when they left meron silang property dito kasi syempre probably may lupa tan sila dito dati kasi former Filipino citizen sila so that when they went abroad nagkaroon sila ng anak born in the United States now under the principle of uh, use solely kung saan po sila pinanganak doon din ang kanilang citizenship. So, U.S. citizens ang mga bata. Na yon, ang nangyari is that namatay yung parents nila who are former Filipino citizens. That meron silang property in the Philippines na naiwan or meron silang namana and it will now be transferred to their heirs. And it happened that ang heirs nila are actually uh, yun nga, sabi mo, foreign heirs, children of Philippine citizen, hindi sila nag-dual, tsaka pinanganak sila sa US. And the answer is yes, they could inherit. Because, uh, that is an exception to the rule. Basta intestate succession, yung walang last testament, pwede po. And therefore, they, it could be placed under their name. At makita mo sa title, it would be American citizen. That is an exception under the 1987 constitution. Save in cases of hereditary succession, no foreign foreigners can own uh, real properties in the Philippines. All right, and then let us proceed with the question. Let ito kay Christine Dacumus. Okay, hello attorney. One of our grandparent, uh, one of our great grandfather has no heirs. Oh, walang heirs, no and our family is the only heir. Paano yun? One of our great-grandfather has no heirs, and our family is the only heir. Kala ko walang heirs. Oh, out. Oh, maybe, um, walang direct descendant siguro si grandfather ninyo. And ang naiiwan na lang is that kayo, pero hindi kayo direct descendant, no? Pero kamag-anak ninyo. Problema is that wala kayong death certificate or birth certificate nung great-grandfather. Okay. Ang municipality is nag aas ng pruweba sa inyo sa relasyon, pero wala kayong mapakita, no. Any advice, how can we get the cert certificate or birth certificate? Of course, kung wala kayong birth certificate, you have to get muna, you have to go to the PSA, no, Philippine Statistics Office and get a certificate of no birth, no na talagang walang uh, na-register na birth dun sa great-grandfather. I understand po yan kasi sa mga great-grandfathers noong unang panahon, probably ang mga records of birth nila na-destroy na sa war. Now, but I think ito ang death certificate. Bakit wala, no? Try to get, sa munisipyo wala. But, maybe try nyo sa PSA, kung meron siyang record of death. Baka pala na-restro ang death niya. Problem is, kung yung great-grandfather niyo died during the war and hindi na-document ang death niya, alright? Because, syempre nga, sa gera noon, alam nga naman malista pa yung mga deaths, di ba? So, wala siyang record of death. That is now a very big problem because... Klaro, wala talaga kayong record of birth or record of death with this kind of situation. Now, there is one procedure that uh, I would know is that uh, you will be able to establish your filiation or your relationship. No? Ang iba naman kasi is uh, they go to uh, try to go to the cemetery where asa siya na saan po na nakahimlay ang ang great grandfather niyo. At doon, no, makita mo yung monument niya doon. Makita yung pangalan niya and everything. Makita yung family name niya, yung name niya, at saka yung date of death niya nandoon. You could have that uh, photograph and present as proof doon sa municipality para ma-record po ang kanyang death man lang. Now, so that when you have a death certificate and then makita mo yung name nandoon na yung name nung the great grandfather ninyo. Now, what if the family name of the great grandfather at saka yung family name nyo ngayon is different Are different, no? So, ang problem ninyo ngayon, paano ma-prove na kayo ang kamag-anak o yung huling kamag-anak ng great grandparent yun na may title property, I think, no? Or tax declaration. Well, please establish first a family tree. Ang ginagawa ko talaga niyan sa mga clients ko, sinasabi ko, magawa tayo ng family tree nga. Be, paano nga nangyari ito? I-bracket-bracket -bracket natin. So, ito si great grandfather. Meron siyang mga anak. Tapos, mga anak niya, ito yung nangyari. Tapos, ito yung mga anak ng mga anak niya. Talagang tracer talaga. Then, from there, that will be the start of determining paano mo i-establish ngayon na ang relationship nyo sa kanila. You start backwards, no? So, dahan-dahan, dahan-dahan hanggang mag-reach yun doon sa, sa connection with the great-grandfather. Kailangan po may link, no? Parang, parang linking documents to prove your affiliation with the great-grandfather right? Kasi wala na eh. Mahirap tayo. Na. Hindi naman tayo pwede maka-DNA niyan. Ma-determine kung ano. Kasi alam nyo po, pag hindi nyo magawa ng paraan at ma-remain as it is, the government may get back the property owned by your great-grandfather through the process of eschit. No? Yung tawag natin eschit proceedings that they will file in court. So, we have to be very, very careful with that. Bilisan nyo na po na And pinaka maganda niyan is i-possession niyo na lang yung property, no? You must be in possession of the property. Pag titled, mahirap talaga. Uh, kung tax deck lang, under the name, baka maaring magawa ng paraan. Kung hindi pa siya titled, baka maaring pwedeng applyan ninyo sa DENR as a new owner, no? Take note that you should be in possession of the property. Alright? Sige, medyo masalimuot talaga yung problem ninyo, no? I could just imagine your anxiety there. Christine Dacumus, no? Question from three days ago. Oh, how can I get your service, sir? Sabi ni Seal Full star. Seal, uh, free po ang services natin dito, no? I do not, when I made this uh, video lecture, itong channel natin, it is not my intention to get clients and, uh, you know, to promote or solicit, no? Services, no? Um, you could ask your question here and I will answer you. Pre-legal aid service po natin ito. So, you just post it clearly lang. No? Uh, clearly lang na kompleto ang facts at saka detalye para po masagot ko rin po. No? And as I said, I am going to make a video lecture every Saturday from 11 to 12 and I will go live no? para kung gusto nyo rin magtanong then I could answer your Questions also Alright Let us see kung merong mga ano So I think that's uh It for the questions no But uh, I will see if Meron ba tayong mga Mga questions From our uh, Well Sa ating mga nakikinig nga no I will look at it no Alright Sige I will check So take note po no ang ating mga uh, situations na ganito sa mga questions na point. Ang dami po, talagang super dami na hindi natin mahabol-habol. But yeah, we will um, try our best to answer everything. No? Para ano, ang dami nito, oh, hindi ko pa maano, hindi ko pa masagot-sagot ito lahat. I will allot time in order that uh, I will be able to answer all this. Uh, all right, ito kay Juliet Duque. Let's try to answer this kay Juliet Duque, no? Juliet Duque. Last na lang ito para ano. Tandaan, i-zoom in muna natin na. Eto, sabi ni Juliet Tuke. Attorney, I want to ask something Pwede po ako mag-file ng divorce dito sa abroad? Kasi dito po ako nag-work Pero sa Pilipinas kami kinasal ng asawa ko Matagal na wala kaming relationship 10 years na po Salamat po sa inyong programa And salamat din po Juliet for the uh, question Well, actually, uh, if you file a divorce there abroad, pwede man. And it may be granted. But that divorce actually is not recognizable here in the Philippines. Hindi yan recognize sa Pilipinas. Kasi any foreign judgment on divorce or any kind of foreign judgment, hindi po yan siya kinikilala dito sa Pilipinas. Unless you file what we call a recognition of foreign judgment in court. So ibig sabihin, you hire a lawyer here in the Philippines and file a recognition of that uh, foreign divorce. And if it will be granted by the court here in the Philippines and recognizes that foreign judgment, then therefore divorce na rin po kayo dito sa Pilipinas. But the problem is that we do not have divorce, no. Um there were some instances po that was allowed by the Supreme Court, as said na pwede, i-grant natin, yung situation wherein involves a foreigner ba at saka Filipina. So, when the foreigner went home to the United States, for example, he got a divorce, they're divorcing the Filipina, kahit na dito sila sa uh, sa Pilipinas Kinasal. So, anong nangyari? It is a situation wherein Pagdating sa US, divorce sila. Pero pagdating sa Pilipinas, hindi naman kasado pa rin sila. Ang Pilipina could not remarry. Di ba? Kasi in the, under the Philippine law, he's still considered married to the foreigner. Now, when he filed a recognition of foreign judgment here in the Philippines, so sabi ng Supreme Court, yes, that's okay. Kasi if the foreigner is uh, allowed no, to remarry in that in that uh, divorce that he got in the USA. Unfair naman para sa Pilipina here na hindi rin siya makaremarry. Ah, uh, yun yung one case na inalaw ang ang divorce to. Because it uh, ginawa yung decision na yun favorable sa ating uh, Pilipino uh, na. No? Tekawawa nga naman yung husband niya naka-divorce doon, yung Amerikano. Tapos dito sa Pilipinas, hindi man ma-approve ma yung foreign judgment na yun, ng divorce. That is one of the cases na nag-approve ang, ang na-recognize ang foreign judgment ng divorce. Now, in your question, if you are both Filipinos and you get divorced there in the in the abroad and you will have to recognize that in the Philippines pa file kayo ng petition for recognition of foreign judgment but I doubt it na magagrant kasi nga, walang divorce dito sa Pilipinas So, hindi recognize ang divorce doon Yan ang ibig ko pong sabihin uh, I think uh, the best remedy mo, Julia is to file a uh, case for uh, nullification of uh, marriage here in the Philippines Alam nyo, later on I will discuss you a very good case wherein may bagong pronouncement ng Supreme Court Parang na-relax na po you know, yung ating uh, nullification of marriage here, no? in the Philippines. Yeah. Na relax. Maganda yon. It was decided by Justice Marbikilden. I will be discussing that next time. So that's it, no? Um, ano pa mga mga tanong dito? Okay, I think I still can answer one more question. What does five? Wow, thank you so much, Attorney. Dami ko na Yes, thank you rin for uh, watching. And please uh, continue to learn and keep watching. I will um continue to make videos. So many videos because of itong mapapuri na ito. Masarap ang feeling ba na, na yung simple thank you po ninyo, happy-happy po yung mga content creators. Yung you tell us that uh, our topics are good and we, uh, we have helped you and everything. Masarap po ang feeling namin yan sa totoo lang. So, yung nakakainggan nyo po na gumawa ng maraming uh, video lectures connected to this. Alright and the Zerino, uh, sabi ni Zarino ask ko lang po sana if po si Juan at Maria ay kasal at may anak na babae may napunda na lupa ang mag-asawa tas namatay si Maria at isang taon ang nakalipas nag-asawa ulit si Juan ang naasawa si Juana <laughs> living parties lang dyan. tapos yung lupa ni ni Juan na mula sa dati niya asawa ginagamit nila anak ko. May so ano ito ha? Ang haba-haba dito -haba ng tanong ko ito. Okay, so I think what happened is this. Uh, may asawa, si Juan and Maria is mag-asawa sila at may anak sila na si Ana. Ngayon namatay si Maria. Under the rule is that kailangan isettle ni Juan ang estate ng kanyang asawa. Bakit? Ang uh, 50% of that is owned by the husband and the other one the other half is meron man siyang one share together with the with the child no ngayon kung hindi po siya nag uh, hindi po siya nag asawa pero nagkaroon siya ng girlfriend after that but yung girlfriend is wala po talaga siyang right kasi automatic complete separation of property ano even if um, ang rule nila is that uh, co-ownership ang relationship kung live-in partners no assuming wala silang uh, wala silang legal impediment. Puro single na kasi sila eh kasi si Juan is a uh, ano na siya yung uh, balo na siya, yung isa naman is single yung kalibin niya. Now, uh, technically speaking, still it would be a separation of property. So walang property rights yung Kalibin partner niya Pero kung nagkaanak sila po mag Tapos na matay later on si Juan Is that ito pong anak na nila Is magkakaroon po ito siya ng uh, uh, Share As a, a child or illegitimate child of this Juan Okay? So yun lang po ang rule dyan Alright? So uh, Having said that uh, Thank you for that question nga pala Miss uh, Nazarino Manangkay no I hope I have answered your question and I will continue to uh, conduct uh, these uh, live sessions ka, no? to answer these questions. And uh, thank you. thank uh, you. salamat po, Sukran. I will see you again next time. Always stay tuned. Do not forget to like, subscribe, and hit the notification bell for future video updates. Maraming salamat po.